Hini, ang Provincial Population Office naghimo inisiatibo sa pag-organisa ng katulpa sa kada barangay sa Tibuok Provincia sa Dinagat Island. Aduna na kita'y naghimong municipal federated officers sa kada lungsod o provincial federated officers. Una ng katuyuan sa katrupa, ang mahinang usa ka responsable ang mga pinaagi sa saktong pagplano ng pamilya o pilar sa BJEMC ng mga criminology students. Nagkanda po sa kita o learning topic for parent education Tatay. Katagang mo doon. Karena yung mga buwan po, meron kung ganito Kaya yung dawan, hindi ka maka-akubang ko na meron doon. Kriminal kumar kami. Daw, pagkasasali ka dito. Tag-isa to sa society. Tag-insi. Yeah. Terminal di Alipata, Alipata terminal.